German Chancellor Angela Merkel binabalaan na si US President Donald Trump laban sa anyay pagsira nito sa United Nations. Canada, Estados Unidos at Mexico bumuo ng isang bagong Free Trade Pact kapalit ng North American Free Trade Agreement o NAFTA. Revolutionary Guard ng Iran na nagsasagawa ng missile strikes sa isang terrorist headquarters sa Syria. Ako ang inyong magiging tagapagbalita, Maricar Velasco. Sinimulan ng ilibing ang mga Indonesian volunteer ng mga nasawi sa pagtama ng lindol at tsunami sa Indonesia. Ang mga biktima ay inilibing sa mass grave. Samantala, umaabot na sa 832 ang death toll sa nangyaring trahedya. Ayon sa mga autoridad sa Indonesia, nagkukulang na ng gamot para sa mga biktima at maging ang mga rescuers ay nahihirapan sa kanilang rescue operations dahil sa kakulangan ng heavy equipment lalo na sa mga liblib na lugar. Bilang tugon, pinayagan na ni President Joko Widodo ang pagpasok sa kanilang bansa ng mga international aid agencies at NGOs para tumulong sa rescue operations. Kaugnay nito, nangangamba ang mga opisyal na lalo pang tataas ang death toll sa mga susunod na araw at naghahanda na sila sa posibleng mas malalang sitwasyon. Inihayag ng isang Justice Ministry official sa Indonesia na aabot sa 1,200 convicts mula sa 3 detention facilities ng Sulawesi ang nakatakas matapos yanigin ng malakas na lindol ang rehiyon. Ayon sa opisyal, mahigit 500 inmate mula sa isang detention facility sa Palu City ang tumakas matapos mag-collapse ang pader ng yanigin ng magnitude 7.5 na lindol at salantain ng tsunami ang lungsod. Nagawa ring makalabas sa isa pang kulungan sa Palu City ang daan-daang mga preso matapos nilang sirain ang main door ng detention facility. Nakatakas naman ang 343 inmates sa Donggala Jail matapos sumiklab ang sunog sa nasabing pasilidad. Sinasabing nagpanic ang mga inmate at hiniling na makita nila ang kanilang pamilya matapos salantain ng nindola ang Donggala. Nang hindi umano sila agad na pagbigyan, sinunog ng ibang galit na preso ang bilangguan hanggang sa sila ay makatakas. 2 katao naman ang nasawi sa pananalasa ng malakas na bagyo sa Japan. Nakalabas na ng Japan ang Typhoon Trami, subalit nag-iwan ito ng malaking pinsala sa bansa. Sa lakas ng dala nitong hangin at ulan, nasira ang ilang kalsada at train lines. Ayon sa mga local officials at police, 2 katao ang namatay sa pananalasa ng bagyo. Isa ang namatay matapos matabunan ng gumuhong lupa sa Tottori Prefecture at isa namang ang nalunod sa baha sa Yamanashi, kanluran ng Tokyo. Samantala, 2 pa ang naiulat na nawawala habang nasa 120 katao ang sugatan. Ang Typhoon Trami ay naglandfall sa Western Japan noong Linggo ng gabi, dala ang malakas na hangin at ulan. Sinuspinde ang biyahe ng mga bullet train at mahigit 1,000 flights ang kinansela. Pansamantala ring pinatigil ang biyahe ng lahat ng tren. Mahigit naman sa 400,000 pamilya sa Eastern Japan ang nawalan ng supply ng kuryente. Sa iba pang mga balita, ibinunyag ni Kellyanne Conway, senior advisor ni US President Donald Trump, na siya ay biktima ng sexual assault. Ginawa ng Conway ang pahayag sa isang programa sa telebisyon habang ipinagtatanggol si Supreme Court nominee Brett Kavanaugh. Una rito, sinabi ni Conway na ginagamit ngayon ang issue ng sexual assault para isulong ang isang political agenda. Nauna nang ipinag-utos ni US President Donald Trump sa Federal Bureau of Investigation na imbestigahan ang kaso ng sexual assault na umano'y kinasasangkutan ng kanyang Supreme Court pick matapos ipagpaliban ng Senado ang botohan para sa nominasyon ni Brett Kavanaugh para bigyang daan ang investigasyon. But I know the relationship will be the same, so I'm not worried about it. It's called the Kellyanne role. We want it because we believe.
Binuweltahan ni US President Donald Trump ang kanyang mga kritiko na nagsasabing pinapakilaman ng kanyang administrasyon ang investigasyon ng FBI sa kaso ng controversial Supreme Court nominee na si Brett Kavanaugh. Inakusahan ni Trump ang opposition Democrats na interesado lamang ang mga ito sa obstruction sa kanyang pamamalakad. Sa kanyang tweet, sinabi ni Trump na naririnig niyang sinabi ng mga Democrats na hindi sapat ang oras at scope ng investigasyon na isinasagawa ng FBI sa kaso ni Kavanaugh. Iginiit ni Trump sa kanyang Twitter na ang FBI ay mayroong kalayaan na magsagawa ng investigasyon sa anumang kaparaanang sa tingin nila ay nararapat. Idinagdag pa ni Trump na malaya ang FBI na interviewin ang sinumang gusto nilang siyasatin batay sa kanilang diskresyon. Gayunman, hindi pa rin lubos na kumbinsido dito ang mga Democrats na miyembro ng Senate Judiciary Committee. Sa kanyang tweet, sinabi ni Senator Dianne Feinstein, isa sa high-ranking Democrats sa committee, na dapat ilabas ng White House at ng FBI ang detalye at scope ng isinasagawang Kavanaugh background investigation at ipaalam sa Kongreso ang anumang mga pagbabago. Magbabalik ang Eagle News International Filipino edition. Subaybayan ang mas pinalakashang saganang mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Federalismo. Taong 2008, nag-file si dating Senate Minority Leader Aquilino Nene Pimentel ng joint resolution para i-convene ang Kongreso sa isang Constituent Assembly. Ito ay para sa layuning irebisa ang konstitusyon para buuin ang isang federal system of government. Binuo ang nasabing resolusyon dahil ang sentro ng kapangyarihan at pananalapi ay nasa Metro Manila at napag-iwanan na di umano ang malalayong lalawigan ng bansa. Anya, hindi patas ang pagkakabahagi ng pag-unlad at ang nakikinabang lamang ay ang ilang malapit sa administrasyon. Dahil dito ay lumaganap ang kahirapan at nabuo ang mga armadong pag-aaklas sa buong bansa. Ang Dumaguete sa Negros Oriental na tinaguriang The City of Gentle People ay meron na namang bagong titulo, ang Top Retirement Spot for Foreigners sa bansa. Sa Retiree Friendly o Radar Index, nakatugon ang Dumaguete City sa global standards na itinakda ng mga organisasyon gaya ng United Nations, World Health Organization at International Living. Bukod sa friendly ang mga tao, may sapat at mapupuntahang lugar at ligtas na pampublikong pasyalan ang Dumaguete. Para sa mga kaganapan sa iba't ibang lalawigan, laging tumutok sa Aguila Probinsya, Lunes hanggang Biyernes, alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali at alas 5:30 hanggang alas 6 ng gabi. Dito lamang sa Net 25. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Welcome back. Binabalaan ni German Chancellor Angela Merkel si US President Donald Trump laban sa anyay pagsira nito sa United Nations. Sinabi ni Merkel sa isang regional election campaign event sa Bavaria na naniniwala siyang ang pagsira sa isang bagay na wala namang binubuong panibago ay lubhang mapanganib. Iginiit ni German leader na naniniwala pa rin siyang ang multilateralism ang solusyon sa maraming problema ng daigdig. Anya nabigo si Trump na makita ang posibilidad
posibilidad ng pagkakaroon ng win-win solution sa halip iisa lang ang nais umano niyang maging panalo sa mga international negotiations. Das beginnt bei dem heutigen amerikanischen Präsidenten, der sagt, der Multilateralismus ist nicht die Antwort auf die Probleme, der letztlich davon ausgeht, dass es nur Situationen gibt, in denen einer gewinnen kann, der anders als ich zum Beispiel nicht an Win-Win-Situationen glaubt. Die Vereinten Nationen sind eine Gründung aus den Trümmern des Zweiten Weltkriegs heraus. Und natürlich ist sie alles andere als perfekt. Natürlich wünschen wir uns eine Reform des Sicherheitsrates, schon seit Jahren. Aber, meine Damen und Herren, etwas zu zerstören, ohne etwas Neues entwickelt zu haben, halte ich für brandgefährlich und kann unsere Friedensordnung schneller zerstören, als wir denken. Nagkasundo na ang Canada at Estados Unidos sa isang bagong free trade pact kasama ang Mexico. Papalitan ng nabuong United States-Mexico-Canada Agreement o USMCA ang 25 taong ng North American Free Trade Agreement o NAFTA na una nang ibinabala ni US President Donald Trump na kanyang kakanselahin. Ayon sa joint statement ni US Trade Representative Robert Lighthizer at Canada Foreign Affairs Minister Chrystia Freeland, ang nasabing hakbang ay nagbubunga ng mas malaya at mas patas na kalakalan at mas mabilis na economic growth sa rehiyon. Natapos ang nasabing kasunduan makalipas ang 6 na linggong mainit na diskusyon. Sinabi ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau na ang kasunduan ay makakabuti sa Canada, habang sinasabi naman ni Mexican Foreign Minister Luis Videgaray na ito ay makakabuti sa kanyang bansa at maging sa North America. Canadá y Estados Unidos. Entendemos que la dinámica comercial ha cambiado y queremos además que este acuerdo sea benéfico para México y para la vida nacional presente y futura. También lo contempla. Este tratado, que ahora se ha firmado por los 3 países en su primer momento, tiene que ser bueno para México. Cuidaremos que no contravenga la soberanía del pueblo y seremos garantes de los principios federalistas que sostienen nuestra república. Kinatigan ng mga Macedonian voter ang plano na palitan ang pangalan ng kanilang bansa sa layuning tapusin na ang hidwaan sa Gresya at buksan ang daan para makapasok sa NATO at EU membership. Mula sa 73% ng mga nabilang na balota, 91.3% ng boto ay pumapabor sa pagpapalit ng pangalan ng kanilang bansa sa North Macedonian kumpara sa 5.7% na tumutol. Gayunman, sinabi ng Electoral Commission na 1/3 lamang ng 1.8 million strong electorate ang bumoto. Hinikayat naman ni Macedonian Prime Minister Zoran Zaev ang parliament na pagtibayin ang kagustuhan ng mayorya matapos lumitaw na mahigit 70% ng mga referendum voters ang pumapayag na mapalitan ang pangalan ng kanilang bansa. Na referendumu денеска гласа повеќе од 650.000 граѓани. Од граѓаните кои гласа, повеќе од 90% избра за и порачаа дека Република Македонија треба да стане членка на НАТО. Да не се играме играчки со нашата иднина и со нашата Македонија. Упатувам и моја лична покана до секој член на македонскиот парламент да ги ставиме националните интереси настрана, интересите на граѓаните и стратешките интереси на државата над политиката и над партиските интереси. Националните интереси се пред се и над се. Ова прашање е поголемо од секој од нас и од нашите политички партии. Ова е време да не се играме играчки со нашата иднина и со нашата Македонија. Kinumpirma ng Revolutionary Guard ng Iran na magsasagawa sila ng missile strike sa isang terrorist headquarters sa Syria bilang ganti sa pag-atake ng mga terorista na ikinasawi ng 24 katao sa Iranian city ng Avaz.
Una rito nangako si Iranian President Hassan Rouhani na gagawa sila ng marahas na pagganti laban sa Islamic State jihadist group sa isinagawang pag-atake sa isang military parade. Ayon sa Revolutionary Guard, inatake nila ang headquarters ng mga terorista sa Aval sa silangan ng Euphrates. Sinabi pa sa website ng Revolutionary Guard na maraming Takfiri terrorist at maging mga leader ng grupo ng nasawi at nasugatan sa kanilang inilunsad na missile attack. Ayon naman sa Iran's Fars News Agency, nagpaputok ang Revolutionary Guards ng ilang medium-range Zolfagar at Qiyam missiles na may range na 750 kilometro at 800 kilometro. Nagpahayag ng panghihinayang ang Iraq Foreign Ministry sa desisyon ng Estados Unidos na isara na ang konsulada nito sa southern city ng Basra. Inakusahan naman ng Iran ang Washington na gumagawa ng false accusations para i-pressure ang Baghdad. Nauna rito, ipinagutos ni U.S. Secretary of State Mike Pompeo sa lahat ng emergency staff na umalis na sa Basra at ang kanilang consular duties ay hahawakan na ng U.S. Embassy sa Baghdad. Sinisisi ni Pompeo ang mga Iranian militants sa pagsasagawa ng indirect fire laban sa U.S. consulate. Nagpalabas din ng U.S. State Department ng pinag-igting na advisory na humihikayat sa mga Americans na huwag magtungo ng Iraq. Ibinasura naman ito ng Iran at tinawag itong propaganda at maling akusasyon at iginigiit na kanilang kinukundina ang anumang pag-atake sa mga diplomatic sites. Stay tuned, magbabalik po ang Eagle News International Filipino Edition. Yung aid for humanity hindi lamang po pang Pilipinas, pang buong mundo na. Kaya kung ano man, saan man, at kailanman, ay laging nakahanda ang Iglesia ni Cristo para tumulong sa kapwa. Yung pong lingap sa mamamayan, hindi naman po titigil. Responde! Miyerkules, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Tinatalakay ngayon ng mga diplomats na nagpupulong sa South Korea ang major UN scientific report na nagsasabing nabigo ang mga pamahalaan na magpatupad ng mas mahigit o mas mahigpit na aksyon para labanan ng climate change. Magugunita ang UN Special Report on Global Warming na 1.5 degrees Celsius na mas mataas na pre-industrial levels ang naging dahilan, kaya nilagdaan na ang 195 nasyon ang Paris Agreement noong 2015. Batay sa nasabing kasunduan, sisikapin ng mga bansa na malimitahan ang pagtaas ng global temperatures ng mas mababa sa 2 degrees Celsius bawat bansa ay dapat magsumite ng voluntary national plan para mabawasan ang greenhouse gas emissions. Scientists have been warning us for years that we can expect to see more extreme weather with climate change. The heat waves, wildfires, and heavy rainfall events of recent months all over the world underscore these warnings. We will work together in a constructive, collaborative spirit to produce a strong, robust, and clear summary for policymakers that responds to the invitation of governments 3 years ago while upholding scientific integrity of the IPCC. We will work together in a constructive, collaborative spirit. Sa India, araw-araw na kinakaharap ng mga kababaihan ang problema sa mga maruruming public toilets. Dahil dito, ilang mga local manufacturers ang nag-aalok ngayon ng mga innovative solutions kasama na ang stand-to-pee device. Panoorin natin ito. So you think you're in control all the time? I think you're in control all the time myself. Out on a trip, more than the Taj Mahal, I'm interested in the nearest usable toilet. Something that you never find in trains. Complimentary water? No thanks. Same with pubs, clubs, malls, stores. And so we're left with 3 options.
1. We let urine control our lives and dehydrate ourselves to death. 2. We keep battling with infections that last a lifetime. With Peabody, which takes away urine control so that you're in control. A simple disposable paper-based device that allows women to stand and pee. Yes, you heard that right. It is not a joke. Peabody is a real thing used by hundreds and thousands of women and rated 4.8 on Amazon. And no, it's not about feminism. It's about hygiene and convenience. Keep it in your bag, and when nature calls, take it out, unzip, put it in your outlet, and shh. Ah, freedom. It's a great product, but there needs to be much more that needs to be done, because there's only so much that a product can do, you know. They can help you, they can help you in between a solution, but the solution is that there has to be cleaner toilets. Forget, you know, having a clean toilet, there are no toilets. And it's a major challenge, because as women you don't want to sit outside and, you know, pee in the open. It's very unsafe. Yeah. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco. I am 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.